sa kabilang sa 12 to 17 age, 12 to 17. Ayan po, 12 to 17 ang edad sa grupo bago matapos ang taon. Sana nga po. Pero it depends para sa kuya, it depends kung anong klaseng bakuna ang ibabakuna sa mga kabataan na ini. Kaugnay dito, nag-aanunsyo ang ating si Health Undersecretary si Merna Kabutahe na mag-uumpisa na ang vaccination sa naturang edad kahit walang comorbidities bakit naman kahit walang comorbidities sa Nobyembre, sa Manila nga sa November 3 na at sa buong bansa sa November 5. Ayan, may target na po. Gigibon po ini after nang makapag-undas. At yan nga pala, after undas na ini, kaya layunin talaga na papalawakin ng husto ng pediatric vaccination na may kayat pa ang ibang miyembro ng ating mga kapamilya na magpabakuna na po kita. Nang makabalik na ang ating mga kabataan, ang ating mga estudyante, yun ang face-to-face klase po. O sana nga po all the schools, sana mapreparado na kita. Pero ang tanong ko nga, gaano ka preparado? Are the students or the pupils are safe if there is already a face-to-face class? Ang eskwela na, no questions at all po. Ang eskwelahan, yung mga classrooms nila, sa pagkakaaram ko dahil nagparabrigada na sinda, okay na po. So, no problem to the schools. Ang problema na lang, how safe is the teachers, the professors, and of course, the students. Lalo naman, ini mga saralit pa, ini mga nasa elementary. But I would like to say hello to Monica Perique who's watching right now. Ako, talagang mahina. Sagad ang lalamunan natin. Sakit po talaga ng lalamunan ko po. Kaya nga sa makikipagtabangan po kita. Those who are not yet vaccinated, wag na muna yung mga comorbidities na yan. Pero importante man sa inda yan kasi minsan nga ni si iba nagpaparahigda lang o siyempre maluya po ang sa indang immune system. So importante po na mabakunahan sa inda gabos. Ini mga young ones na ini. So, kaya dapat lang po. Tanganing makaiba na kita doon sa itong booster shot sa Pilipinas po. Pinag-aaralan na po yan. Inaaral na po ng Gusto ng Manila, Philippines. Tanganing ining booster na ini. Ang hapot ko nga ni, dahil ko naimbita, naintindihan po. Ano ini, si Gabos na vaccinated na, I will receive this booster. Hindi ko talaga maintindihan dahil sabi ko nga ako sa ang vaccination ko po ay yung Johnson Jensen. Pero do we really need this booster? Habang gumugulong na ang mga mix and match o paghalo-halo ng mga pagkakaibang brand ng bakuna, ibig sabihin ba ito pag-aaralan pa rin ninda? Ito ng Department of Health para sa posibleng pagbibigay ng booster shot sa darating na November na. It is very very soon. Ano na tayo ngayon? October 29. Before I forgot po. Batiin ko muna ini mga nagbe-birthday ngunyan. Si Ate Sonia de Lima Serranilla Briones who is celebrating her birthday today. Happy birthday ate. More birthdays to come and of course good health. And also ining Samuyang Accounting, mga barangay accountant na ini siya po ang may hawak ng mga libro ng mga barangay. Si Ma'am Ami Adorna who will celebrate her birthday on Sunday. Welcome to the world of Golden. Ayan, ano na po siya? Golden girl na. She will celebrate her birthday sa linggo po. She's inviting me, but Ate Ami, no. Nobody can say na. Sana makapunta ako. But anyway, happy 50th birthday to Ma'am Ami Adorna. Diyan po sa Santo Domingo yan. And diyan po sa City Accounting po. Ang sabi ko nga, siya ang nagkakapotkan ng mga libro kang mga barangay, different barangay. So, padagos po kita kaining pagsasabi ko ining mix and match ng COVID-19 booster. But anyway, I would like to say hello to
Susan Schönborn of Germany. Dito sa Germany, ongoing na ang booster. Ayan, third vaccine. Ayan po, paano po kami, yung mga sa Johnson, mabuti pa sa ibang nasyon po, ongoing na yung third vaccine nila. Pero dito sa Pilipinas, talaga namang ever since naman, minsan nauuna, minsan late na late. Sama talaga ng lalamunan ko. Habang gumugulong ang mix na yan na paghahalo-halo ng magkakaibang brand ng bakuna, ayan po, pinag-aaralan naman ng gusto ng DOH ng Department of Health para sa posibleng pagbibigay ng booster this coming November. Kaya, ayan po, pag ano natin yan, we have to prepare ourselves po. Pero habang wala pa yun, sinasabi ko nga, hindi po assurance na yung you are already vaccinated. Hindi po assurance na you will not be infected anymore of this COVID-19. So, we must be always be mag-ingat po tayo dahil mahirap po magkasakit sa ngayon. Katulad nga yan, ayan, nau-hospital po. Maraming buti nga hindi COVID. Pero ang hirap po. Lalo pag kwinintahan na kayo ng ospital, pag nakita na ninyo ang hospital bill ninyo, na ayan, umaabot na po ng 100,000, baka sa halip na gagaling kayo, ay mas lalo kayong madismaya, dahil kung wala kayong preparasyon, wala man lang kayong healthcare, ayan ang sinasabi ko. Ingat po kita. Mahirap magkasakit sa panahon ngayon. Ang programa pong ito ay hatod po sa Endo kan mga sumusunod at unot na inot kay Senator Laila de Lima. And of course, ni Susan de Lima Schönborn. But anyway, ang sabi ko nga, happy birthday Sonia de Lima Serranilla Briones. And of course, to all those who are celebrating their birthday today. Programa pong ito ay hatod pa man sa Endo ni Kagawad Melnanda de Robles Morallo, ni Cheryl and Tuding Castroberd Aquiler ng Cheryl Beauty Salon, and of course ni Mr. and Mrs. Jose Manrique Aurelio, ni Rodolfo Jeff G. Poitino, and of course our very own Senator Laila de Lima. And of course ni Buboy and Milet Robles Morallo. Ayan po, Ma'am Milet, pupunta na lang po ako. Tulad ng napag-usapan natin, you will start your, lalo na yung pamisa sa radyo. Sa November po. And I would like also to say hello to from Nigeria, James Wally Osas, and of course to Loisen Christopher. And of course to our very own, na mga anak ko po. Musta po kayo lahat dyan? Ingat-ingat po kita dahil sabi ko nga mahirap magkasakit. But anyway, dagos-dagos na ini booster na ini. Kaya pinagpaparusapan nga ni ini. Ang inaano ninda, target date ninda to this booster ay sa November na. And ayon nga sa Health Secretary, Undersecretary sa spokesperson ng si Dr. Maria Rosario Berheri. Ang paghahalo ng magkakaibang bakuna ay ididepende pa rin sa pinal na pagtataya ng Food and Drugs po. It is always with approval of the Food and Drugs. Kaya mahirap po ini. So, depende ini sa Center for Disease Center for Prevention. For Prevention sa Estados Unidos. Inaaprubahan na ng USD Food and Drug at Center for Disease Center of Prevention CDC ang pag-mix and match ng mga bakunang Pfizer, Moderna at Janssen. Sana nga po. Pero ang tanong ko, siyempre pinaghalo-halo na yan. Mabuti itong Pfizer, Moderna at Janssen, isa lang may gawa nito. It is by the US of A. Pwede ba itong iturok doon sa mga sa nagpaturok ng Sinovac? Yun ang tanong ko. Dahil baka magkamali-mali tayo dito if in case na hindi pwede. Pero ito ay ibibigay sa mga mamamayan nilang nasa edad 65 ang pataas, 18 pataas na may mga special na kondisyon. Ayan. Ibig sabihin pala, ining booster na ini is good only for those 65 above. Kasama pa rin ako. Of course, yes, because I'm already more than 65 na po. Pero I am so lucky that at my age, wala pa akong mayo po akong maintenance. Ang laging problema ko lang po, ang lalamunan ko. Nasusobrahan po ako ng salita. But anyway, okay lang po yun. So, ay bibigay sa mga mamamayan nilang nasa edad na 65.
pataas. And 18 pataas na may mga special na kondisyon. Pero sabi ni Verheri po, habang hindi pa lumalabas ang permiso ng lokal na FDA, ipaprioridad pa rin ang ng DOH ang mga hindi pa nababakunahan ng mga Pilipino, particular na yung mga nasa edad 12 hasta 17. Pero sabi nga ninda, wag na kung wala nang pang-vaccine, give way to those who are elderly na. Maraming pa ini mga 12 ini hanggang 17 talagang ang mga kondisyon ni ang immune system nitong mga ito talagang masyado pang malalakas ang kanilang mga immune system. So, okay lang yun. Kaya lang, dapat nga in preparation for dahil sinasabi nga, mag-face to face na. Talagang gusto nang i-face to face ini sa tuyang klase. Dahil ako nga, I am very much on the go dito sa face to face na inita. Pag face to face kaya, talagang nandiyan nahihiling mo talaga ang pagpupursige ng isang bata. Hindi yung itong umaasa sinda sa inong module o ining nag-o-online. Ay, hindi po tama May award ka nga, nagdepende ka naman sa parents mo or nagdepende ka naman doon sa sa tutor mo. Ano manunodan mo diyan? So, eto lang. Kaya one of these days I will introduce. May i-introduce po ako sa inyo. May ipapakilala po ako sa inyo na isang introduce a product from Omega. Ito balance oil po ito. Oil lang po ito. Food supplements po. To balance our omega 6 and 3. Omega 6 and 3 ratio po yan. Which is good for our brain, heart, and immune system po. One of these days, i-endorse ko po yan sa inyo, i-introduce ko po yan sa inyo dito sa programang ini. Isa po siyang food supplement, the product from Omega. Nagbabalansi po ng satuyang kung ano ang ating brain, heart, and immune system. Para pang magdi-detox po tayo. So, hindi pa naman po. Maybe later, i-introduce ko po yun sa inyo and I will ano bang tawag nun, ano ko sa inyo yan kung paano gagamiton at saka kung paano kakailanganin yan. At siyempre, wala pong ibang makukuhanan dayan kundi sa akin din po. So, again, ini pong pagtaas ng inaantay na rin natin ang rekomendasyon ng World Health Organization sa Strategic Advisory Group of Experts ng immunization from WHO na inaasahan ngayong Nobyembre. Mas matimbang pa rin umano ang pagbibigay ng mga paunang doses ng bakuna sa mga hindi pa nababakunahan. So, hindi naman kayo bibigyan ng booster without the first vaccination. So, kung hindi pa kayo vaccinated, at sabi nga, ibinabarita na kadakol pa natong pang-vaccination na malapit na ma-expire pero kadakol pa kang hindi nababakunahan. So, yan na po. Mag-isip-isip na po tayo ngayon. Tanganing, sana nga, dahil, yan nga, kanina binarita na dito sa Bicol, digdi sa Satuya, sa Bicol. No one is infected po. Tayo na sa thank you Lord. Dito pala sa Iriga, wala nang inanunsyo na infected by this COVID-19. So, maybe, because of the effect of the vaccination, COVID-19. So, yung mga hindi pa nababaksinationan po, magpabakuna na po kayo. Tanganing medyo manormal na po ining satuyang kamugtakan digdi sa satuyang nasyon na hindi nga lang ining nasyon natin, kundi all over the world was infected and talaga naman na pinirwisyo ng husto. Lahat tayo po. Ay, hindi nga pala lahat. Ang ano lang naman, yung mga medyo ang yung ibig sabihin nun, yung mga mayayaman, still po, wala silang problema. They have their own, may mga ginagalaw sila. Kumpara po dun sa mga nawalan ng trabaho, na isang tuka na nga, tapos nawalan pa ng trabaho. Yun ang pinakamatindi doon. So, pagtulong-tulungan natin po. Everybody must cooperate. Tanganing
Sana nga with this 2022 maging ano na tayo, maging free from COVID na, maging normal na. Ang sabi dito ni Lolo Jess, ma'am, tested na ba yan, booster na yan? Bakunahan muna gabos bago yan, booster na yan. Wag apurado, hindi pa sa sigurado. Lolo Jess po, sa pagkakaaram ko po, talaga pong pinag-aaralan po ng mga eksperto tanganing maringani kung sinda ang unang-unang just imagine a mixture of this free vaccine na itong tatlong pambakuna po, the Moderna, ano ba yun, ini paghahalo-haloon ninda, yung Moderna, yung ano ba yun, yung Johnson & Johnson at saka ining Pfizer. A mixture of the 3 vaccinations po. Ang siguro po, ay naku po, ay ako po, akin lang naman yung sinasabi ko po para sa akin po siguro, grabe po ang ano niyan, grabe po ang epekto kaya. Just imagine, pag halo-haloin yung 3 vaccines, hindi ba ho? Di kaya mahirap yun. Aba, pag-aralan muna ninyo mga eksperto. Pag-aralan muna ninyo ng gusto dahil mahirap na. Mabuti kung hindi yan itutusok, hindi ipapasok sa ating kalamnan yan. Paano kung hindi pa natin ano na yan? Paano na lang? So, ang inaano ka yan, ayun, kung sino bang iti-testing yan. Sa bagay, any kind of medicine po, o lalo pag mga vaccinations, ang aram ko po, ang enot na tinetesting ka yan ay yung mga hayop. Hindi pa lang si Duterte pwedeng humabol sa senatorial race. Ayan, ano ba na naman ito? Maaaring humabol sa senatorial race ining si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayan, humabol ka para may pampagulo o may pampaayos o may whatsoever, kung ano man ang plano mo. Ito ang kinumpirma ni Vice Presidential candidate Senator Bongo. Ayan, magtandem kayo. At sinabing na pag-uusapan sa loob ng PDP laban ang paghihikayat kay Duterte. Ano ba naman kayo? Pahingahin nyo na ang tatay nyo, papagpahingahin nyo na ang lolo nyo, pagod na yan, may sakit pa yan, matanda na yan. Wala na nga minsan, wala nang ano ba yun? Ay, sorry po. Pero tumakbo para pagkasenador sa darating na eleksyon, ano bang gagawin niya sa senatorial? Naniniwala ang senador na marami pang may aambag ang ating Pangulo bilang mambabatas. Oo nga. Kung gusto mo mag-ambag, kung gusto mo maging busy ka ulit, i-practice mo ulit. Always practice your profession. Di ba? Sabi mo, attorney ka, abogado ka. Yun na lang, i-practice mo yun. Or else, nagsimula ka ng vice president, vice mayor ng Davao City, naging alkalde ka, naging mayor ka, naging presidente ka na, ano pang gusto mo? Ito namang si Bongo, ay ayusin mo nga ang tatay mo. Ayusin mo. Nakakahiya na tayo, ano ba yan? Makontento naman kayo, give chance to others, ibigay mo na sa medyo mga bata-bata pa. Ano ba ini? Sangguni ang panlalawigan matapos ang 4 na oras na deliberasyon sa plenaryo, 8 nagpabor, 5 ang nagkontra. Sa 5.8 billion annual budget kan probinsya. Ayan, ang kinaano ko nga, sana nga mas maganda kung tumaas ang budget ang annual budget ng kamsor ng probinsya. Tumaas-taas man ang mga sa mga barangay. Okay? Ayan, sabi nga ni Lolo Jess, ayan, magrarambulan yan. Kaya nga Lolo Jess, sabi ko, hindi ako basta magpapaturok niyan. Kasi just imagine, 3 yung paghahalo-haloin nila. Paano bang mixture ang gagawin ninda? Akala ko ba na naman sinda, nang dinidiscover na naman ninda kung ano ang pwedeng i-booster doon sa mga vaccinated na. Anong gagawin niya ito dyan? Ang pundo na yan, ang aprobadong pundo kan sangguniang panlalawigan ay kantidad ng 5 billion. Ayan, 5 billion na annual budget kang probinsya. 4 na oras na yan.
So, it's good. Just imagine paano naman babahaginan ang mga barangay. Pwede ba yun? So, hintayin na lang natin kung ano ang gagawin nila sa budget na yan. Na sana, ay minsan pala may nagtanong na bakit daw nagpapaproject ang provincial. Ngayon, bakit ang Kapitolyo daw, ang daming tumutulo, ang pangit-pangit ng Kapitolyo? Katulad po yan ng barangay. Ang barangay hall po, hindi pwede ipa-renovate ng budget ng barangay, yung era po. Dapat yan mag-outsourcing po yan. I just don't know kung anong batas yan. Na ikaw mismo, kung baga ang barangay hall, luklukan yan ng mga taga-barangay, ng ating mga constituente. Bakit hindi pwedeng ipagawa or hindi pwedeng ipagpa-renovate ang isang barangay hall ng budget ng barangay? Yan din po ang pagkakaalam ko din sa Kapitolyo. Pero, I just don't know kung anong dapat gawin kaini kang mga namumuno dyan sa Kapitolyo. Wait na lang natin kung anong gagawin nila. Saan ba ining 3,694 nadagdag na dinapuan ng COVID-19 sa Pilipinas? 227 panibagong namatay. Ayun, ilan ang pala namatay dito sa atin sa Pilipinas. Iniulat ngayon ng Department of Health na nakapagtala sila ng 3,694 na karagdagang kaso ng COVID-19. Saang lugar ba ini? Anong probinsya ba ining talagang namamayagpak pa rin ito yung COVID-19 na ini? But buti nga dito sa Rinconada, sana nga po matigil na. So, habang mayroon namang naitalang 3,924 na gumaling at 2,007 na pumanaw, siguro ito kabuuan na ito sa kabuuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, 1.68%. Pero ayoko na pag-usapan to. Face-to-face sa presidential debate, pinapaboran. Okay, I like really debate na yan, yung mga mga presidential mga presidential candidate na ini. Dapat lang po may debate para to know kung sino ang presidential candidate na marunong humarap sa kahit na anong klaseng tao. Diyan mo makikita yan eh. Hindi yung ayoko na mag-comment dahil mahirap. Kasi ayan ko nga, sabi ko nga, mahirap po. Mahirap talaga. So, dito na lang tayo, laban Laila. Dito sa pink. Karaban nung pink talaga. Hanggang ngayon may mga results pa yung mga karaban. Yung mga karaban. So, ini nga. Ang sabi pala ni Christian Munsod. Si Christian Munsod po, itong dating commissioner ng COMELEC. Ng COMELEC. Dating commissioner Christian Munsod. Si Christian Munsod, asawa po ni Winnie Munsod. Former COMELEC chairman Christian Munsod.